Meron po tayo nilang official vlogger, YouTuber, at lahat po ng mga kanyang videos tonight ay makikita po sa kanyang YouTube at sa kanyang official page, The Waray TV. Mao si Honorable Sandy Balete, papanisan ta sa lahat sa iyo mga mahusay sa Kulani National High School, waray ibang si Ma'am Edwin Generos. God bless you. Meron siya ay basari.
Sana